good afternoon. Ayan, happy Valentine's sa inyong lahat. Nandito na naman tayo dahil siyempre yung mga kabalintino natin ay mga busy sa trabaho kaya naghanap tayo ng kabalintino natin. Ayan. So, ang kabalintines ko, ito ang aking kabalintines. Ayan, si Jollibee. Bali, nag-take out na lang ako ngayon dahil syempre wala si husband. Still, super busy sa kanyang work. Kaya ayan, mag-ano na lang ako, magmumukbang ako ng Jollibee sa araw ng mga puso. Ayan. So guys, samahan nyo ako na maiano natin to. Iraos natin ang araw ng mga puso. Maraming salamat pala sa pag-support nyo palagi sa akin. Ayan, so balingan ko kayo. Papakita ko sa iyo anong kainin natin. Ay, eto yung kakainin natin ngayon sa araw ng mga puso. Ayan. So, I have chicken, 2 pieces of fried chicken, and the spaghetti, and I have my tuna pie. Ayan, tuna pie siya. Then, bawal minsan, bawal ito pero minsan lang naman, di ba? So, kailangan ko lang maiano yung kasi di ba? So, natrangkaso ako ng ilang araw. But then, still, keep going lang ang buhay, di ba? So, dahil nga, sabi ko kanina, wala ang aking husband. At ako, wala kaming naganap na date. Yes, walang naganap na date or anuman na pangyayari. Walang pabulaklak si Mayor. Ayan. Kaya kanina sabi niya, kumain ka na lang sa labas kasi nga siya ay may meeting. So, no choice tayo, di ba? Yung mga girls, we have to understand also ng mga husband natin. Kasi hindi sa lahat ng oras may panahon sila sa mga ganitong okasyon. Basta't as long as na alam natin na they are in good hands naman, na trabaho ang kanilang pinakakabisihan, di ba? Ang iba, masama na kung ang ibang na pinagbibisihan ay ibang ibang itinerary sa buhay, but still we have to trust our husband to nandun pa rin yung ng magandang samahan, yung pagtitiwala sa bawat isa. Kasi napakahirap yung relationship na wala kayong tinatawag na tiwala sa bawat isa. Once na you accept both of you, na nag-accept kayo sa isa't isa, na bind kayo as one, kailangan yung tiwala ay buo din para maiano natin. Yan yung yan yung pinaka-ingredients doon into a longer relationship. Yeah. So, that's why I have to take my lunch. Lunch ko pa lang actually ito kasi dapat ang schedule talaga namin kung hindi natuloy ang kanilang meeting as today, we are going out for a lunch date, kaming dalawa, na usually namang ginagawin namin talaga every Valentine's Day, but sad to say na mayroon siyang conflict, so we have to understand the situation. Yes guys, so yan ang mai-share ko sa inyo. To have a longer relationship is to understand each other, trust, ayan, kasi hindi mo matatawag na love kung wala kang trust sa isa. But if you love somebody, if you love someone, you have your trust, and yung
nandiyan pa rin yung harmony ninyong dalawa sa pagsasama niyo. So, diba? So, guys, ito na. I-enjoy ko na to ng todo. Kakainin ko na to, guys. So, mamaya, mamaya na naman ako ay maghihintay sa kanya, but ipagluluto ko pa rin siya pala ng favorite niya, yung adobong pusit na spicy. Yun, iluluto ko yun sa kanya. Sana mai-share ko din sa inyo paano ko siya lutuin. I'll do my best to share it na kung paano mailuto luto ng pusit on my own way. Yes, guys. So, sana ko sa inyo. Mai-share ko yun. Then, again, happy Valentine's to each and every one of us. Magmahalan tayo. Yan, di ba? Pairalin lagi natin yung pagmamahal natin sa ating kapwa, sa ating asawa, kapatid, kaibigan, kapamilya. Yan, pairalin natin ang pagmamahal para maging maayos yung mga samahan. Kasi kung nagtatrabaho tayo na may pagmamahal, ang sarap, di ba? Kahit sa pagluto, kung you did it with love, you cook with love, ang sarap ng outcome. Kaya yun ang that's our Valentine's Day. We have to enjoy the day, guys. Again, happy Valentine's, everyone. And don't forget also to subscribe my channel, Bicolana Ako Vlog. And please comment and like. Maraming salamat sa pagsusuporta niyo sa akin. Walang sawang pagsuporta. At sa mga kaibigan ko sa YouTube, thank you so much for all your supports and concern during my during my darkest day. Ayan, so maraming salamat in sadness and sickness and in health. Magsasama kami ng aking asawa. Yeah. At sana'y kayo din po. Basta tiwala lang at prayer. Ilagay natin ang Panginoon sa center ng ating relationship. So, God bless us all and happy Valentine's Day.